Hello mga best friend ko! Ayan, welcome again sa ating The Best Kitchen and mga best friend, another recipe for today. Napaka-simple na chicken adobo. Napaka-simple lang nito mga best friend. Kunti lang talaga yung ingredients. And mga best friend, samahan ninyo ako magluto! Friends, sa sinabi ko na, meron tayong chicken adobo na napaka-simple. So, ang ingredients lang natin mga best friend ay ito. Ang ating chicken meat slice lang natin. And of course, meron tayong onions, ginger, ayan mga best friend. And then wala tayong fresh na garlic. So, gagamitin natin ang garlic mince na nabili natin sa supermarket. And then meron tayong pineapple juice na gagamitin natin na sabaw. And then, meron tayong black pepper, meron tayong garlic salt, vinegar, soy sauce, and ang ating oil. So, mga best friends, simulan na natin ang procedure ng ating napaka-simple na chicken adobo sa pineapple juice. So, ayan mga best friend, meron tayong kawali dito. Hayaan nyo na yan. Sira na ang ating kawali. Wala pa tayong pangbili ng bago. Ayan mga best friend. And then, ilagay lang natin ang ating chicken sa kawali. Yan ang mga best friend na ilagay na natin ang ating chicken sa ating kawali. Ilagay natin ang ating luya. Yan. And best friend, lagyan natin siya ng garlic salt. Ayan. Ayan mga best friend. And then, lulutuin natin siya. Parang ipaano natin yung water. Tapos, hindi muna natin lagyan ng water ng kahit ano-ano lang. Garlic salt at saka luya lang. And then, takpan natin. And then, iano natin sa low fire na. Lutuin natin sa low fire para mag-ano yung water niya lalabas. So, yan. So, hihintayin natin mamaya and we will check and I will update you later mga best friend. Best friend, i-check natin mga best friend. Ayan, lumalabas na yung water niya. Ayan, tapos i-mix lang natin siya mga best friend para mas lalong lalabas yung water. So, ayan ang mga best friend. O, nag-water na siya, diba? So, para mag-ano siya, lumabas na yung water niya. So, pwede na nating lakasan yung apoy niya para mawala na yung water. Ayan. So, diba? Ganyan ang sikreto, mga best friends, sa ating The Best Chicken Adobo. And then, cover ulit natin. Lakasan na natin ang apoy para mawala na yung tubig. And then, see you again later. Mga best friend, i-check na natin. Ayan. So, mga best friend, tingnan ninyo, wala na siyang water. So, ilagay na natin ang ating iba pang mga sangkap. Unang mga best friend, ilagay natin ang ating pineapple juice. Yan yung pangsabaw natin. Para mas masarap ang ating chicken. Then, ilagay na din natin ang ating sibuyas. Yan. Wala tayong fresh na bawang. So, ilagay natin itong mince na bawang na nakabatel. And then, mga best friend, lagyan natin ng soy sauce. Yan. Natin ng kaunting vinegar. Lagyan natin ng oil, mga best friend, konti. Yan. Lagyan pala natin ng sesame oil, mga best friend. Yan. Konting garlic salt. Dagdagan natin yung kanina. Konti lang kasi marami na tayong nilagay na ilagyan natin siya ng pepper, black pepper. Yan ang mga best friend and then i-mix lang natin and then lakasan na natin yung apoy hanggang maluto na yung ano natin at konti na lang yung sabaw. Kasi luto na yung chicken natin eh. Tayo na lang natin na konti yung sabaw niya. So, see you later! A few moments later. Yan ang mga best friend. Titikman na natin ang ating adobo. Parang sobrang bango. Bango siya ng sesame oil. So, titikman natin. Friend, masarap siya pero medyo maalat.
sobrang daming maalat na ilagay natin. So, pero mas masarap to maraming kanin. So, hindi na natin siya dagdagan ng water or ano kasi pag water, baka mapangit na yung lasa. So, ganyan na lang. And then, paano lang natin ano yung water, yung parang konti na lang yung water. Kasi sobrang sarap naman niya, medyo maalat lang siya. So, maraming kanin ang kailangan nito mga best friend. And then, lutuin na natin ng mga ilang minutes. And then, we will serve na mga best friend. Ayan, sobrang sarap. Medyo maalat lang. Friend, here our chicken adobo. Ayan, it's served na. And then, look at it. So, yummy. Ayan mga best friend. And of course, hindi mawawala ang ating rice. And of course, meron tayong pineapple juice dito para mas lalong masarap ang ating kain. So, mga best friend, kainan na! Mga best friend, the best is yung sabaw natin na medyo maalat. Yan natin sa ating rice. Sobrang sarap, mga best friend. Oh, diba? So, enjoy eating mga best friend! Mga best friend, di ba sabi ko kanina medyo maalat siya? Pero hindi ko dinagdagan ng water kahit na ano ang nilagay ko. Inano ko lang yung water na mas liliit yung water. Pero mga best friend, the best yung lasa mga best friend. Ano siya? Tama lang yung lasa. I-partner talaga siya sa rice. Sobrang sarap mga best friend. So, kaya magluto na kayo nito. Sobrang sarap. Kailangan more rice. So, kain muna tayo ng mabilisan para matapos tayo mga best friend. Kasi pag magtsikahan tayo, matagal tayo matapos. So, once again. You and me, you and me.